kalsadan, sa tabi lang. Oh, buti nga nasundan mo. Gumanyan siya. Puta ka, nakita ko. Tapos, ano, yun lang, nakikinig, nakikinig, Maritis yan. Maritis! Ano tahinga niya, no? Oh. Ay, oo nga. Salong-salo. Oo nga. Maingay. Ano, nakikinig. Nakikinig. Maritis ka daw, sabi ng daddy mo, alim yun. Talino ba? Sige, daddy, ituloy mo. Anong nangyari, daddy? Kasi payong sa payong. Payong. Sa kanto, may nakita sang bata doon. Hinto sa doon, no? Gusto niya makipaglaro. Kasi ang nasa isip niya, sa bahay, puro matatanda. Kaya sabi ko, yun sa isip niya. Kaya pala na video ni Redovino, nakapayong. Oo. Pati sa ni Cute niya, Tumakas pala yan, tumakas. Tumatakas na Nagmamaritis yan, nagmamaritis. Oo. Nagmamaritis Kinig pala lang ko. ako. Kinig lang. Nakikinig, oh. Lo, Ikaw, Maritis ka pala, ha. Kanino nagmana? nakakarating. Kuya Brooks, kanino nagmana? Magmarites muna siya, tapos mamaya maglakad na siya, Kuya Brooks. Oo. Pinapagalitan. Maritis ko. Ang cute niya. Nagpupunta kahit saan saan. Marunong yan. Oh, kami ni mami yan. Marunong pa siya magpayong, ha. Ayan, nakatingin sa akin. Nakatingin. Ang matao. Maritis ka daw. Ako, bago ako maglakad-lakad ulit. Ayan, o, di ba? Ikaw, alam ko. Kailangan pala, alam nyo, mamarites ka para matahimik ka Hindi ka maglakad-lakad. O, di ba, natahimik siya? Tahimik talaga siya, Talaga, Kuya hindi Brooks. talaga sa gawin ng maton niya, no? Oh, tumigil nga. Alam niya siya Alam niya siya pinag-usapan. Nangangapit bahay ka. Ano? Nakapayong ka pa. Hindi ka nagpapaalam na magmamaritis ka sa kapitbahay? Ha? Talagang ikaw, kusya ka talagang lumalayas. Kailangan magpaalam ka. Bago ka pumunta ka Hoy, saan. Ate Mara, baka umibiin na.